Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ang ating tampok na kwento sa pagkakataong ito ay nagmula rin sa isa nating masugid na taga-subaybay. Natawagin na lamang natin siya sa pangalang Merto. Ayon sa kanya, sa edad na 15 taon pa lamang ay marami na siyang karanasan sa mga aswang at engkanto. Halina at atin pong tunghayan ang kanyang totoong kwento ng kababalaghan. Kumusta po kayo, Sir PB, at sa inyong mga tagapakinig? Nais ko po lamang na ibahagi ang akin pong karanasan noong ako ay 15 taong gulang pa lamang. Sa edad ko pong iyan ay marami na akong nasaksihan na mga kababalaghan. Ngunit may isa po akong karanasan na hindi ko po makakalimutan. At iyan po ang nais kong ibahagi sa inyo. Sa lugar po namin sa probinsya ay may mga pinaghihinalaan ng aswang. Nalahi po talaga nila iyon kahit magmula pa sa kanilang mga ninuno. Na kapag naririnig ko ang huni ng aswang ay akin itong sinasabihan na bumaba at niyayaya ko pang mag-inuman. Kung minsan ay niloloko ko pa itong bumalik at magdala ng dinuguan para mayroon kaming pulutan. Nakadalasan pa nga ay naririnig kong humuhuni ito na halatang nanggagalaiti dahil sa ginagawa kong pambubuska dito. Malakas ang aking loob dahil mayroon po akong patalim na yari sa bronze na magkabilaan ang talim. At may nalalaman din po akong orasyon na pangontra sa mga ito na itinuro po ng aking lolo. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay umaayon sa akin ang mga pangyayari. Isang gabi na nag-iinuman kami ng tuba ay may nakita po akong isang paniki na dumapo sa kulo o mas kilala sa iba na rema. Sa ibang probinsya naman ang tawag nila dito ay kamansi. 6 kami na nag-iinuman noon. Ang 4 kong mga kaibigan at ang aking ama sa kubo-kubo na amin pong ginawa. Nang makita ko nga po ang paniki ay agad ko pong kinuha ang aking tirador at nilapitan ko ang puno. Nang nasa ilalim na po ako ng puno ay akin pong tinira iyon. Narinig naming lumagitik iyon ng tamaan sa nguso. Nakita kong tumulo kaagad ang dugo nito, ngunit hindi nalaglag. Kaya akin pa iyong pinasundan. Muli po itong tinamaan, ngunit hindi pa rin nalaglag at nanatiling nakalambitin lamang. Kaya nagpuntahan na ang aking mga kaibigan upang akyatin ang paniki sa puno. Ngunit nang makalapit na ang mga kaibigan ko sa puno ay bigla itong nawala, na hindi naman namin itong nakita na lumipad. Na ang napansin na lang namin ay ang maraming patak ng dugo na napakalansa noon. Matapos iyon ay umikot pa kami sa kabilang panig ng puno, ngunit wala na talaga ito doon. Kaya nag-inuman na lang kami uli at nagkwentuhan. Napagpasyahan naming lumipat doon sa puno ng kulo pagkat may mga upuan din doon at maliit na mesa na sadyang ginawa para sa inuman at mas maluwag kasing kumilos doon. Ilang sandali pa
ay may napansin kaming isang tila malaking kumot na kulay itim na dumaan mismo sa aming uluhan, na mabilis ang paglipad nito na dumiretso sa puno ng mangga. Kaya sinundan ko po agad ito ng pagbato, na sinabi kong aswang ka pala na nag-anyong paniki lang kanina. Na akin na rin pong binanggit ang mga pangalan ng mga taong pinaghihinalaang aswang sa aming lugar. Na ang iba ko naman pong mga kasamahan ay kumaripas na ng takbo. Ang tatay ko naman at dalawa ko pang kaibigan ay nasa ilalim ng bangko nagtago. Nang sipatin ko ito sa puno ng mangga, ay bigla na rin itong naglaho. Ipinagpatuloy na muli namin ang inuman. At nang matapos kami, ay napagpasyahan naming pumunta sa sayawan, sapagkat piyesta noon sa aming barangay, kasama ang dalawa kong kaibigan. Pagdating namin doon, ay nagsimula na ang sayawan, gayon din ang inuman, na ang inumin ay tinatawag sa amin na triple, na binubuo ng Tanduay, Sparkle at Red Horse. Kaya mas lalo po kaming nalasing. Kaya nang bandang 12:41 na ng madaling araw, ay nagyaya na po akong umuwi, ngunit ayaw pa nila, dahil sa nawili ang mga ito sa pakikipagsayawan. Dahil doon ay mag-isa na lamang akong umuwi, ngunit paglabas ko pa lamang mula sa piyestahan ay naramdaman ko na kaagad na may bagat o may nakaabang na sa akin, na kinutuban na ako ng hindi maganda. Kaya matinding takot ang naramdaman ko. Kaya dumampot po ako ng 3 bato na aking pang nilawayan ang aking mga daliri at ipinahid sa bato, na inorasyonan ko ang mga iyon na turo naman ng aking lolo. Pagdating ko sa isang bakanting lote, ay agad kong naaaninagan na may nakahiga sa daan. Inihanda ko ang aking sarili at sinabing iyon na marahil ang umaabang sa akin. Nagpatuloy ako. Nang malapit na ako dito, ay naibulalas ko ang katagang salamat at nakahinga ako ng maluwag, pagkat anak lamang pala iyon ng baka. Kaya tinapon ko na ang mga hawak kong bato at tumuloy na muli sa paglakad. Nang may napansin naman akong tila may nakaupo sa aking unahan, ngunit naisip kong baka lang marahil iyon, o di kaya naman ay kalabaw, pagkat naroon na ako sa tubuhan na hindi pa natatamnang muli, kaya marami ang isinusuga doon. Kaya tumuloy lang ako sa paglakad. Nang makalapit na ako doon, ay napagtanto ko na hindi pala hayop ang nakaupong iyon. Binalot na ng matinding takot ang buo kong katawan. Dahil doon ay nawala ang tama ko. Na malinaw na sa akin kung ano iyon. Isa itong matandang babae na nakaupo, na nakatalikod sa akin. Babalik pa sana ako, ngunit naisip kong huli na. Kaya agad ko na lang binati iyon at nagmagandang umaga dito. Nang bigla itong tumayo at umikot ang kanyang ulo paharap sa akin, na umalingasaw na bigla ang malansa nitong amoy, at ang buhok nito ay mabilis na gumalaw palapit sa akin. Di agad ako nakakilos. Kinapa ko ang aking patalim, ngunit wala iyon. Naiwan ko pala ito na nakatusok sa may puno ng kulo na aming pinwestuhan. Dahil doon ay napamura ako sa aming lengguwahe. Nakasabay noon ay tumakbo akong pabalik sa piyestahan, na sumisigaw at humihingi ng tulong. Nang malapit na ako sa kalsada, ay nakita kong marami ang dumaraan na naglalakad at medyo maliwanag na. Nakahinga ako
ng maluwag. Ngunit tila walang nakakarinig sa akin kahit na isa. Na napansin kong ang tagal ko na tinakbo ang kalsada gayong hindi naman ito masyadong malayo. Na ang tagal kong sinapit iyon. Kaya nasabi ko sa sariling matindi talaga ang kapangyarihan ng aswang na iyon. Hingal na hingal ako dahil sa ginawa kong pagtakbo at naramdaman ko kaagad ang pagod. Na akin pa itong naririnig sa aking uluhan na kumukurukutok na ang boses na ang ibig sabihin kapag gumagano na ang huni ng aswang ay agresibo na ito. Na gusto na talaga akong sunggaban at lapain, ngunit hindi magawa basta-basta ng aswang dahil naunahan ko ito ng bati. Kaya di ako napasailalim sa kapangyarihan nito o yung tinatawag sa amin na udom. At ayon sa aking lolo ay malakas ang aking dungan. Kaya nakaalpas ako mula rito at nakabalik sa piyestahan. Ikinuwento ko ang nangyari sa aking kaibigan at niyaya ko ang mga ito na aming iyong balikan, ngunit ayaw nila. Nang umuwi ay sa kabila kami dumaan pagkat natatakot sila. Kinabukasan ay ang laki ng pigsa ko sa mukha. Sinabihan ako ng aking lolo na kumuha ng damo sa inupuan ng aswang at akin daw iyong sunugin at ipausok sa aking muka na may pigsa. Ganun nga ang aking ginawa at kinabukasan ay nawala na rin iyon. Tinuruan ako ng aking lolo na kung maulit pang minsan ang gayong pangyayari ay humiga daw ako at hintaying lumusob ang aswang. Akin lang di umanong puntiryahin ang daliri nito. Nahawakan ko daw iyon sa paraang natatakpan ang aking leeg at pilit nakagatin iyon na ang layon ay putulin talaga upang manghina at mangayaw ang aswang. Kung sakali naman na mayroon daw akong dala na patalim, humiga lang rin daw ako sa lupa at hintayin na umatake ito, na aking iguhit ang patalim sa lupa at saksakin ng aswang, na kapag bumaon ang patalim ay akin daw iyong ikutin at gawin ng paulit-ulit, na mas mainam kung sa bawat paghugot ng patalim matapos itong maikot ay may sumasamang laman at siguradong pipilitin na daw nitong makatakas. At kapag alam mo ang bahay ng aswang ay iyong puntahan ito at sabuyan ng bulaklak ng lalaking papaya sa harapan ng pinto upang di na maghilom ang mga sugat nito at tuluyan ng mamatay. Noong huli ay nalaman ko na ang umatake pala sa akin ay ang kilalang aswang sa aming lugar, na ang edad nito noong mga panahon na iyon ay 104 na taon na, ngunit napakalakas pa rin, na pati ang manugang nito ay aswang na rin, gayon din ang kanyang mga apo pagkat kanya na itong hinawaan. Ngunit ang anak niyang babae ay hindi nagpahawa sa kanila, na ang bahay pa nga ng mga ito ay wala talagang bintana at ang mga ito ay malalansa, na nanunuyo ang mga balat at mahaba ang kanilang mga buhok na matitigas. Ang tampok nating kwento ay nagmula sa isa sa marami nating masugid na tagapakinig na tatawagin nating si Rogelio. Ayon sa kanya, kahit minsan ay hindi sumagi sa kanyang isipan na mararanasan ang ayon pa sa kanya'y makapanindig balahibong karanasang iyon. Halina at atin pong tunghayan ang kanyang
karanasan. Kumusta po kayo, Sir PB? At sa lahat po ng ating mga kasaging, nakahiligan ko na po ang pakikinig sa inyong mga kwento. Dahil sa nakakaaliw pong talaga at mayroon pa po akong natututunan. Di ko na po matandaan ang eksaktong taon kung kailan ko po naranasan ito dahil sa matagal na po iyong nangyari. Basta ang natatandaan ko po ay uso pa noon sa probinsya ang transistor na radyo. At ito po ay di baterya. Natatandaan ko pa ngang isa sa kanilang madalas na pakinggan ay ang Si Matar. Sikat na sikat po ang drama na yan sa radyo noong mga panahong iyon. Kahit nga ako ay nawiwili ring makinig kapag ako ay nagbabakasyon sa probinsya nila nanay. Yan lang po kasi talaga ang pinakalibangan ng mga tao doon. Dahil sa wala pa pong kuryente at talaga naman pong bundok ang lugar nila lola. Minsan po ay nagbakasyon akong muli sa kanila. Bata pa po ako noon. At dahil sa medyo spoiled ako sa kanya, lahat ng gusto ko ay kanya pong ibinibigay. Minsan ay naisipan kong kumain ng kamote. Isa po kasi sa paborito ko yung inihaw na kamote kapag ako ay nakakauwi doon. Sinabi ng lola ko na wala na daw silang natatabi pa. Kung kaya inutusan niya ang pinsan kong babae na si Ate Mirna. Siya po kasi ang naaasahan nila lolo at lola sa mga gawaing bahay at nauutusan. Ang mga magulang po niya ay hiwalay na at kasalukuyan namamasukan noon ang kanyang ina sa Maynila. Bali mas matanda po ang nanay niya sa nanay ko. Balik po tayo sa kwento. Dahil nga sa gusto kong kumain ng inihaw na kamote, kung kaya sinabihan siya ng lola namin na pumunta sa katabing sitio. Di ko na po babanggitin ang pangalan ng lugar bilang pagbibigay respeto na rin. At pinasisingil ang utang ng isang taga roon. Nakamote na lamang daw ang ibayad. Di naman po kasi sa pagyayabang. Bagaman hindi mayaman ang mga magulang ng nanay ko, ay sila ang natatakbuhan ng mga tao roon. Malawak po kasi ang kanilang taniman at ganun din ang kanilang kanyogan. Sumunod naman ang pinsang ko sa utos ni lola. Nagpaalam ako sa lola ko na kung maaari ba akong sumama. Naawa kasi ako kay Ate Mirna. Tsaka para makarating na rin ako at makapamasyal sa ibang lugar. Hindi naman po masyadong malayo ang pupuntahan namin. Nung naglalakad na kami, ay may nadaanan kaming parte na puro puno ng akasya. Tanghaling tapat po noon, kaya tirik na tirik ang araw. At dala-dala namin ang radyo. Nakikinig kami ng programang Si Matar. Nang biglang nawala po ang tunog nito, napatigil kami sa paglalakad. Tiningnan ni ate ang radyo para malaman ang dahilan kung bakit tumigil ito. Sinabi ko na baka wala na itong baterya. Pero sabi niya ay kabibili lamang daw noong isang araw bago ako dumating. Nang magpunta ang lola ko sa bayan, nang biglang
may mabilis na kumaluskos sa gilid namin. Kitang-kita ko na gumalaw ang mga halamang naroon. Medyo kinabahan na po ako noong mga oras na iyon. Napatanong ako kay ate kung ano iyon. Hinawakan niya ako at sinabing hindi rin niya alam. Kinuha niya ang utak sa loob ng sako. Ang utak po na tinatawag sa probinsya nila nanay ay putol na itak na hindi matulis ang dulo, na kadalasang ginagamit na pambungkal. Hindi namin inalis ang aming pagkakatitig doon sa lugar kung saan may gumalaw. Maya-maya ay biglang sa kabilang bahagi na naman namin may gumalaw. Kung kaya napabaling ang aming tingin doon. Hinila na ako ni ate at sinabing tumakbo na raw kami. Panay ang sigaw niya ng tabang, nang ibig sabihin po ay tulong. Ilang sandali lang ay may nakita kaming lalaki na tumatakbong papalapit sa amin. Agad niya kaming tinanong kung bakit at kung ano daw ang nangyayari. Kaya ikinuwento ni Ate Mirna sa kanya. Sinabi nito na baka garong lang daw iyon o kaya naman ay halo. Ang halo po na tinatawag sa kanila ay bayawak, samantalang ang garong naman ay alamid. Nararamdaman kong nanginginig ang kamay ni ate habang hawak-hawak niya ako. Sinabi ni ate sa lalaki na iba iyon dahil sa grabe daw ang paggalaw ng mga halaman. Sinamahan na kami ng lalaki papunta doon sa aming pupuntahan dahil sa taga roon din pala ito. Kilala pala ni ate ang lalaki at ito ay si Lando. Halos lahat naman kasi doon ay magkakakilala, maliban lang sa akin na hindi naman lumaki doon at madalas lang na nagbabakasyon. Nang makuha na namin ang pakay ay nagpasya si ate na sa iba na kami dumaan. Ayaw na niyang bumalik pa kami doon. Habang naglalakad ay nangunguha pa kami ng mga bayabas sa daan. Iyon yung mga bagay na talagang nagugustuhan ko sa tuwing ako ay nagbabakasyon. Malapit na malapit ka sa kalikasan. Iyon nga lamang ay mamumulat ka rin sa mga hindi pangkaraniwang bagay at mga pangyayari na hindi kadalasang umiiral sa syudad. Nagsabi ako kay ate na kung maaari ay magpahinga na muna kami dahil sa pagod na ako. Pumayag naman siya at naupo kami sa isang malaking puno ng duhat. Matapos na makapagpahinga ng kaunti ay nagsimula na uli kaming maglakad. Ang layo ng nilakad namin. Kaya nagsabi ako uli sa kanya na kung pwede ay magpahinga na uli kami. Nagulat kami pareho nang maisipan naming maglakad pa ng kaunti para sa puno ng duhat maupo upang magpahinga. Nagkatinginan kami ni ate. Di ko mapigilan ang sarili ko na mapabulalas ng, "Ate, galing na tayo dito kanina." Na itinuro ko pa nga ang balat ng bayabas na hindi ko kinain at itinapon doon. Hinawakan niya ako uli sa kamay at tumakbo na kami. Naawa ako kay ate kasi may dala-dala pa siyang kamote na nakalagay sa sako. Kinakabahan na ako noon. Parang gusto ko na talagang maiyak. Di malinaw sa akin kung ano ang nangyayari. Napahinto kaming sandali. Matapos tumakbo ng malayo, naibagsak ni ate
ang daladala niyang kamote sa lupa. Napayuko kami pareho na humihingal. Nagising ako na nasa paanan na kami ni ate ng hagdan ng bahay nila lola. Ginising ko siya. Madilim na. Di ko alam kung ano ang talagang nangyari sa amin. Mabilis na kaming bumangon. Kinuha ni ate ang sako at pumasok kami sa bahay na tinatawag sila lolo at lola, pero walang sumasagot. Nagsindi kami ng lampara, isa sa kusina at isa sa pinakasala ng bahay. Tipikal na bahay sa probinsya lamang ang bahay nila lola, na nakaangat sa lupa at mayroong silong. Ang sahig nito ay kawayan, pero yari sa tabla ang mga dingding, na ang bubong nito ay yero na. Maya-maya ay narinig naming may kumakahol na aso. Si Itom, naisip ko. Kung kaya agad kaming napasilip ni ate. At nakita namin sila lolo at lola. Alalang-alala sila. Hinanap pala nila kaming dalawa. Malayo pa ay panay na ang tanong sa amin kung saan daw kami nanggaling at kung napaano daw kami. Pinagalitan pa nga nila lolo at lola si ate noon, pero sinabi ko na walang kasalanan si ate at ikinuwento ko ng lahat sa kanila ang nangyari. Natatandaan kong nagpausok si lolo noon sa palibot ng bahay. Nung mga madaling araw naman ay nagising ako. Umihi ako sa sahig na kawayan. Hindi na ako bumaba pa para lumabas. Wala naman kasing palikuran sila noon. Napansin ko na nakaupo si lolo sa isang mahabang bangko sa tabi ng bintana. Nakabukas iyon at tila mayroon siyang kinakausap. Pero wala akong maintindihan na kahit isang salita sa mga sinasabi niya. At kahit na may liwanag na nagmumula sa labas, ay wala akong makita na kausap niya. Napaisip ako na napakalaki naman noon kung sino man ang kanyang kausap. Dahil sa nakaangat na nga ang bahay sa lupa, ay nakatingala pa ang lolo ko sa kanyang kausap. Naguluhan ako at nakaramdam rin ng takot. Kaya nahiga na lang ako uli. Nang sumunod po na araw ay dumating ang isa sa kapatid ng nanay ko na lalaki at kasama niya ang kanyang anak. Matanda lang sa akin ng 2 taon ang kanyang anak na si Edward. At isa iyon sa mga kasundo ko sa aking mga pinsan. Bali 3 kasi kami na magkakalapit ang edad na siyang magbabarkada. At kami ang madalas na magkakasama. Nagpaalam ako noon kanila lolo at lola na sasama sa kanila at doon ako matutulog. Noong hapon ay inutusan ang pinsang ko ng tatay niya na painumin ang kanilang kalabaw at pagkatapos ay isuga. Siyempre, sumama ako at sumakay kaming 2 sa kalabaw. Ang bahay kasi nila ang nasa pinakaitaas ng bundok. Sa bandang ibaba ay sa panganay na kapatid naman ni nanay. At ang bunsong anak noon na si Darwin ang binabanggit ko na isa pang kadikit namin. Bali magkaedad si Edward at Darwin. Naabutan namin na nasa itas ng nyog ang tatay ni Darwin at kumukuha ng tuba. Niyaya nila kami na dumaan at uminom kami ng tuba na bagong kuha ng tatay ni Darwin. Iyon ang tsuhi namin na pinakapanganay sa lahat
na magkakapatid. Ang nanay ko naman ay panglima. Pagkatapos naming tumikim ng tuba, ay sumama na rin sa amin si Darwin sa pagpapainom ng kalabaw. Medyo i-fast forward na po natin. Nang nasa bahay na kami nila Edward, matapos mapainom ang kanilang kalabaw at maisuga, ay may dumating pa na isa kong pinsan. Yun ang sinundan ni Darwin na si Ricardo. Libangan din kasi nila noon ang paglalaro ng baraha. Kinagabihan, kasalukuyang naglalaro na kami noon ng baraha. Sumali kasi ako. Nang bigla na lang sumigaw ang tsuwi namin. Tumahimik din lahat ng pinsan ko at nakiramdam. Maya-maya ay biglang nagkagulo sa loob ng bahay na may kumukuha ng kanyang itak at mayroon namang kumukuha ng mga bakal. Habang ako ay nananatiling nakaupo pa rin sa banig. Narinig ko na sinabi ng tsuwing ko sa kanilang lingwahe na unti-unti na naman daw itong lumalabas sa lungga niya. Sinabi pa nito na kanya daw itong nakikilala. Dahil sa naguguluhan ako, ay tinanong ko ang isa kong pinsan na si Edward kung sino ang sinasabihan ng tatay niya at kung sino ang kalaban nito. Sinabi niya na wag daw akong maingay dahil sa mayroong aswang. Nakita ko sila Darwin na kanilang ikinikiskis ang itak sa bibig ng lagayan nito. Nakakangilo ang tunog noon. Samantalang si Ricardo naman ay ikinikiskis ang bakal sa isa't isa. Ang tsuwing ko ay nakita kong kinuha niya ang kanyang itak at inilagay na sa kanyang bewang. At hawak nito ang baril niya na 38 sa isang kamay. Bago tuluyang makalabas ng bahay, ay sinabi pa nito na kanya daw pasasabugin ang bunganga ng aswang. Sumunod ang mga pinsan ko sa kanya, habang ako ay nananatili lamang sa pinto. Pagbaba ng tsuwing ko, ay nakita kong dumampot ito ng kapirasong lupa at inilagay sa dulo ng kanyang baril. Kasunod noon, ay narinig ko kaagad ang malakas na pagaspas at nagsigawan ang mga pinsan ko ng, "Tukol, sa may puno itboy-boy," na kanilang itinuturo ang aswang na naroon sa may puno ng bulak. Matapos iyon, ay umalingaw-ngaw ang putok ng baril na nasundan naman iyon ng isang nakakakilabot na tunog ng nasaktan. Naglakas loob na rin akong bumaba para makiusyoso at nakita ko ang isang napakalaking nilalang na may mga pakpak na lumilipad ng papalayo. Narinig ko pa ang tsuwing ko na nagsabi ng, "Buisit ng mga aswang ranaw, wa tanat ginapili, hangal tayo maway, patsyong kugit tayo maway." Nagalit na galit ito dahil sa wala daw pinipili at wag lang daw itong magkakamali sapagkat kanya daw talaga siyang papatayin. Sumagot naman ang pinsan ko na sinabing, "Mabalos tukol," na ang ibig nitong sabihin ay gaganti raw iyon. Muling nagsalita ang tsuwing ko at sinabing, "Wa ta ko nadlok, balik lang imaw de, kundi na kon imaw ilubong ning hayop mao, mamusdok gid maw sa kon yawa maway." Pagkatapos noon ay bumalik na kami sa loob ng bahay. Hindi na namin nagawa pang ipagpatuloy ang paglalaro ng baraha. Sa halip ay natuon ang aming atensyon sa pagkukwentuhan at doon ko nalaman ang marami pang mga bagay tungkol sa aswang at sa kung sino iyon dahil sa
Kilala pala nila ang aswang na nagtangkang umatake sa amin nung gabing iyon. Pansamantala silang nahinto sa kanilang pag-aaral. Bagaman labag iyon sa kanilang kagustuhan, nakita nila sa kanilang mga magulang ang lubhang pag-aalala. Matapos nga na maganap ang pang-aaswang na iyon sa kanilang magkakapatid, nang kunin ng kanilang mga magulang ang palay at mais sa bayan ng kanilang ama. Nang magkaroon ng pagkakataon si Lisa, natanungin ang kanyang mga magulang kung ano ang kanilang ikinatatakot, kung kaya nagpasya ang mga ito na pahintuin sila sa kanila munang pag-aaral, ay ipinaliwanag naman nila sa kanya. Ayon sa kanyang mga magulang, nag-aalala sila sa kaligtasan nilang magkakapatid dahil sa malakas di umano ang kanilang kutob. Nagaganti ito, at iyon ang ayaw nilang mangyari, ang sila ay mapahamak. Lalo pa nga at ginagabi na sila sa daan sa tuwing uuwi mula sa paaralan. Nagtaka naman si Lisa sa kanyang mga narinig, kaya naitanong niya na bakit naman sila gagantihan samantalang wala naman silang ginawa sa aswang. Sinabi ng kanyang ama na nasaktan nila ang aswang nang kanyang sindihan ang umaawas na lana. Pagpapaliwanag naman ng kanyang ina ay makakaramdam di umano ng matinding pangangati ang aswang na siyang dahilan ng pag-awas ng lana kapag ito ay sinindihan, na pagkaminsan pa nga ay hindi lamang pangangati ang maaari nilang maramdaman, na mahapdi iyon para sa kanilang mga balat. Kaya dahil doon ay nakasisiguro silang gaganti ito. Bukod pa sa napigilan niya ang maitim na balak nito para sa kanilang magkakapatid noong gabing iyon. Lumipas ang 2 araw. Hindi nagparamdam ang aswang. Wala silang naramdamang kakaiba. Nang sumunod na araw, tanda di umano ni Lisa ang araw na iyon. Noon ay Sabado. Tapos na silang mananghalian nang biglang dumating ang kanilang guro. Kinausap nito sila kung bakit hindi nakakapasok. Sinabi nilang marami silang gawain sa bukid at sila ay tumutulong na magkakapatid. Nang maging mapilit ang guro na alamin ang tunay na dahilan, ay wala nang nagawa pa ang kanilang mga magulang. Sila na ang nagpaliwanag at sinabi ang totoong dahilan. Nagulat ang guro at nasindak na naibulalas pa nito na totoo pala ang mga aswang. Wika nito. Binanggit ng kanilang ama ang ukol sa taga-roon sa kanila na ilang linggo pa lamang na ililibing, na sinabi niyang usap-usapan din na iyon ay inaswang upang masuportahan ang kanyang ipinagtapat sa guro tungkol sa totoong dahilan ng hindi pagpasok ng kanilang mga anak.
At upang bigyang tibay na rin ang paniniwala ukol sa pag-iral ng mga aswang sa kanilang lugar. Kinahaponan, nagpasya si Lisa na mangahoy kasama ang kapatid niya na sumunod sa kanya. Sinikap nilang bilisan dahil sa ang dalawang kapatid lamang nila na bunso at ang pangatlo ang naiwan sa kanilang tahanan. Dahil sa nasa kanilang bukid ang ama at ina. Pagdating nila ay naabutan nilang nasa bakuran ang mga kapatid na naglalaro. Pagpasok niya ng bahay ay dumiretso siya sa dapog upang ilagay ang kanilang mga pinangahoy sa ilalim noon. Naabutan niya ang kanyang ama na nasa kanilang banggirahan sa harapan ng banga na kanilang pinaglalagyan ng tubig. Naisip niyang marahil ay pagod ito at uhaw na uhaw. Binati lamang niya ang ama at tinanong kung nasaan ang kanilang ina. Sumagot ito at sinabing paparating na rin marahil iyon dahil sa nakasunod lamang naman ito sa kanya. Matapos niyang mailagay ang mga panggatong sa ilalim ng dapog, ay sunod na niyang dinampot ang mga galon upang mag-igib. Nang palabas na siya ng bahay, ay inutusan din niya ang isang kapatid na kunin ang iba pang galon upang igiban at sinabihang sumunod na sa kanya. Nang papunta na siya sa batis ay nakasalubong niya ang kanyang mga magulang. Inaalalayan ng kanyang ina ang kanilang ama na tila hinang-hina, na nakaakbay ang isang kamay nito sa kanilang ina habang nakasapu naman sa sikmura nito ang isa pa. Nagtaka siya at napalingon sa kanilang bahay. Kinilabutan siya pagkat kani-kanina lang ay kausap niya ang kanyang ama habang inilalagay niya ang kanilang mga ipinangahoy sa ilalim ng dapog. Nang ibaling niya ang kanyang atensyon sa mga magulang, ay nagtanong siya kung ano ang nangyari. Sinabi ng kanyang ina na bigla na lamang umano nanakit ang sikmura ng kanilang ama at nanghina. Tumulong na rin siya sa pag-alalay sa ama hanggang sa maipasok nila ito sa kanilang silid. Namumutla na ang kanilang ama ng mga pagkakataon na iyon. Nagpaalam siya sa ina na sandali lang at kanya na munang itutuloy ang pag-iigib. Tumango naman ito at inutusang sabihan ang kapatid na magpainit ng tubig. Nang makapag-igib ay muli siyang pumasok sa silid. Napansin niyang lumuluba ang lagay ng kanilang ama. Namimilipit na ito sa sobrang sakit. Inutusan siya ng ina na kunin ang lana. Nang dadamputin na niya ang lana na nasa itaas ng maliit na kabinet, ay nagtaka siya kung bakit basa ang paligid na pinagpapatungan nito. Nahalata mong umawas iyon, kaya muli siyang nakaramdam ng matinding takot dahil sa isa lang ang indikasyon noon. May aswang na nagparamdam sa kanila. Nang iabot niya sa kanyang ina ang lana, ay inutusan niya ang mga kapatid na isara na ang pinto at mga bintana. Nang wala na ang mga ito sa tabi nila at tanging silang tatlo na lamang ng kanilang ama ang naroon sa silid, ay sinabi na niya sa ina
ang kanyang mga natuklasan. Sinabi niya na may palatandaang umawas ang Lana. Ipinagtapat na rin niya ang tungkol sa pagpapakita ng kanilang ama sa kanya habang inilalagay ang mga panggatong sa dapog. Kinilabutan ang kanilang ina sa kanyang mga sinabi. Napaiyak si Lisa. Tinanong niya ang ina kung yung pagpapakita ba raw na iyon ng kanilang ama ay senyales na mawawala na ito sa kanila. Naiiwan na ba raw sila nito? Sumagot ang kanyang ina at sinabing hindi iyon isang signos, kundi isa iyong aswang na ginaya ang wangis ng kanyang ama. Tumayo ang kanyang ina at tinungo ang cabinet na pinagpapatungan ng Lana. Napansin niyang dalawa ang bakas ng umawas na langis. May bahagi na tuyong-tuyo na at mayroon din namang mamasa-masa pa. Pagbalik ng kanyang ina sa silid ay sinabi nito sa kanyang sigurado siya na aswang nga ang nagpakita na iyon sa kanya, na nagpanggap bilang kanilang ama. Habang tumatagal ay lalong lumalala ang kalagayan ng kanilang ama. Inutusan siya ng ina na kung maaari ay kumuha ng sambong. Kahit kinakabahan ay nagpunta siya sa kusina at itinaklos ang sinduko. Kinuha ang isang gasera at lumabas ng kanilang bahay. Hindi siya kumikibo at tahimik lang na nagpunta sa kung saan maraming sambong. Malapit lang iyon sa kanilang bahay. Nang naroon na siya ay mabilis na siyang nanguha, ngunit nakarinig siya ng paghinga na nang mapatingin siya sa pinanggagalingan ng tunog na iyon ay napasigaw siya at nagtatakbo nang makita ang nakakatakot na itsura nito. Sumigaw siya ng ubod lakas habang paulit-ulit na sinasabi ang mga katagang aswang-aswang. Narinig na rin niya ang kanilang ina na sumisigaw na pinagmamadali siya dahil sa nakita nitong umawas na muli ang Lana. Nang makapasok siya sa kanilang bakuran ay nakita niya ang kanyang ina, pati ang sumunod sa kanya, at sinalubong siya ng mga ito. Nang nasa loob na sila ng kanilang tahanan ay isinara na nilang mabuti ang pinto at mabilis na tinungo ang silid. Dinampot niya ang posporo na nasa pasamano at iniabot sa kanyang ina. Sinindihan nila ang umaawas na langis mula sa bote at narinig nila ang malakas na pag-angil mula sa labas na mararamdaman mong talaga ang galit noon. Ilang sandali lang ay tumahimik ang kapaligiran. Wala na silang naririnig maliban sa huni ng mga kuliglig at paminsan-minsang paghuni ng mga panggabing ibon. Nilapatan nila ng lunas ang kanilang ama, ngunit wala silang makitang magandang pagbabago. Putlang-putla na ang kanilang ama. May pagkakataong nakatulugan na niya ang pagbabantay. Nagising siya sa kalagitnaan ng gabi nang kanyang marinig ang impit na pagdaing
ng kanilang ama. Sinabi nito sa mahinang tinig na ang umaswang di umano sa kanya ay ang kanyang guro na bumisita sa kanilang bahay. Nagising na rin ang kanilang ina at nakita niyang sumasang-ayon ito sa sinasabi ng kanilang ama na iyon din pala ang kutob nito. Dahil na rin sa bakas ng langis na umawas mula sa bote nito, na kahit ang nagpakitang iyon kay Lisa ay pinaniniwalaan nilang ang kanya ring guro mismo. Ngunit wala silang matibay na ebidensya na magpapatunay sa kanilang mga paniniwala. Di nagtagal, bago pa sumikat ang araw, ay napuno ang loob ng kanilang tahanan ng mga malalakas na palahaw at paghinagpis nang tuluyan ng hindi kayanin ng kanilang ama ang nararamdaman nitong sakit. Kahit umiiyak, ay puno ang dibdib ni Lisa ng galit dahil sa nangyari. Hindi niya lubos maisip kung bakit nagawa iyon sa kanila, gayong payapa naman silang namumuhay at wala siyang matandaang nagkaroon ang kanilang mag-anak ng kaalit. Subalit wala siyang kakayahan para maibsan ang nararamdaman niyang galit dahil sa wala silang pinanghahawakang ebidensya maliban sa bakas ng umawas na lana. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.